Okay, ganito. Paano kapag pinapahanap sa inyo yung equation ng parabola, tapos ang given naman 3 points. So ito, find the equation of a parabola given 3 points, 0, 3, 1, 2, and 2, 3. So, ganito lang yan kadali. Tandaan nyo na ang definition ng parabola is y equals ax squared plus bx plus c. Okay? So, ibig nyo sabihin, we need 3 points. A, B, and C para maisulat. Which means, we need to find the value of A, the value of B, and the value of C. Okay? So, hahanapin natin yung tatlong yan gamit itong 3 points na given. So, ganito yan. Tandaan nyo na, ang point ay laging x, y. So, itong 0, 3, x, y. Itong 1, 2, x, y. And then, itong 2, 3 is x, y. So, ganito lang yung kasimple. Itong formula na to, ipapalit nyo yung value ni x and y. Gets? So, kunin natin itong formula na to, lagay natin dito. Y equals ax squared plus bx plus c. So, number 1, ito, yung 0, 3. Ibig lang nun sabihin, lahat ng x palitan natin ng 0, lahat ng y palitan natin ng 3. So, y ay magiging 3 equals a x squared, ang x natin nga ay 0, magiging 0 squared, plus b, ang x natin is 0, and then plus c. So, simplify natin yan. Magiging, dito ko nasusulat. Magiging 3 equals a times 0 squared. Automatically, 0 na yan. Okay? B times 0, 0 na yan. So, ang matitira? C na lang. Ayun, nahanap na agad natin yung value ni C. C equals 3. So, susulat ko dito. C equals 3. Side note. Okay? Which means, dalawa na lang ang kailangan hanapin. Value ni A and value ni B. So, number 2. Okay, number 2. Ito naman pangalawa, yung 1, 2. So, ibig sabihin, lahat ng x palitan natin ng 1, lahat ng y palitan natin ng 2. Okay, so ito, susundan yung format. Y ay magiging 2 equals ax squared. So, yung x nga daw papalitan naman ng 1 plus bx, so magiging b times 1 and then plus c. Kaso wait, tingnan nyo to, c is equal to 3. Okay, nahanap na kasi agad natin. So, maganda, itong plus c, gawin na natin plus 3. Alam na natin eh. Okay, so, what's next is simplify natin to. Okay, so 2 equals a times 1 squared. 1 squared is 1. So, a times 1 is a na lang. Next, b times 1, edi b na lang. Okay, plus 3. Kaso, pwede natin i-transpose tong 3 dun sa kabila. So, transpose na natin. Magiging 2 minus 3. Kasi nga nabago yung sign. Equals a plus b. Which is, anong sagot? A plus b is equal to, buburahin ko na lang kasi hindi magkakasya. 2 minus 3 equals a plus b, magiging negative 1. So, nahanap natin itong, ang tinatawag natin itong equation 1. Okay? Oh, baka magtaka kayo, bakit naging negative 1? Yeah, transpose kasi yung positive 3 dito. Pag transpose, magiging negative 3. So, 2 minus 3 is negative 1. Okay, gets? So, number 3 na. Yung pangatlo, ito naman, yung 2 minus 3. So, papalitan lahat ng x ng 2. Papalitan lahat ng y ng 3. Okay, so ito yung format. Y ay magiging 3 equals ax squared. So, yung x nga daw gagawin 2, so magiging 2 squared. Plus bx. So, yung x magiging 2, magiging b times 2. Plus c. So, ang c nga natin is 3. So, yun na. Ilagay na agad natin. So, simplify. 3 equals a 2 squared is 4. So, magiging 4a. Plus b times 2 is 2b. And then, may plus 3. Then, pwede agad natin yan i-simplify. Ita-transpose natin itong plus 3 dun sa kabila. Ano mangyayari? So, yung positive 3 magiging negative 3 pag transpose. Gets? And then, 3 minus 3 is 0. Which means 0 is equal to 4a plus 2b.
Now, ito yung tatawagin nating equation 2. Okay? Now, para maganda, itataas ko. Ngayon, ang goal natin, hanapin si A at hanapin si B. Kasi may value na tayo ng C, which is 3. So, paano natin mahanap ang A at ang B? Gamit tong equation 1 and then equation 2. Okay, so kukunin natin yan. Lalagay ko yan dito. Ngayon, para hindi kayo nalilito, pagbabalik ta rin natin. A plus B equals negative 1. Kasi baka nalilito kayo pagkabaliktad eh. So, balikta rin natin. Okay, this is equation 1. E1 na lang. And then, itong equation 2, balikta rin din natin. Magiging 4A plus 2B equals 0. This is our equation 2. So, ganito yan. Ganito yan kadali. Kailangan natin may makancel na isang letter. Dalawa kasi yung letter A and B. Kailangan may makancel na isang letter. So, para anong pwedeng natin i-cancel? Anong gusto nyo? Ang gusto ko kasi B. Kasi madali. So, B tsaka 2B. Paano sila magiging magkaparehas? Simple. Etong A plus B equals negative 1, ita-times natin sa 2. Kasi pag tinimes natin yan sa 2, etong B, magiging 2B na rin, so magkaparehas. Kaso, pag 2 times B, 2B. Eto, 2B rin. So, hindi siya makakancel. Kailangan magkaiba sila ng sign. Gets? So, imbis na i-multiply sa 2, i-multiply ko sa negative 2. Kasi pag multiply ko sa negative 2, etong B, magiging negative 2B. Okay? At kapag pinag-plus natin, negative 2B plus 2B, magiging 0. So, makakancel yung isang letter. And actually, pwede kung A. Okay? So, bago natin gawin yan, papakita ko sa inyo kung paano kapag si A. Okay? Yung ilalim, 4A. Yung taas, A lang. So, para maging magkaparehas, tatimes natin sa 4. Kaso, pag sa 4 natin tinimes, magiging positive 4A. Magiging magkaparehas. So, para mangyari yun, negative 4. Para negative 4 times A, magiging negative 4A. And then, negative 4A plus 4A, magiging 0. So, either way, kahit anong gawin yung decision, kahit A ang piliin nyo o kaya B, parehas lang yan ang mangyayari. So, ang gusto ko is B. So, tatimes nga natin sa negative 2. Pero kung gusto nyo A, tatimes nyo sa negative 4. Okay? So, times muna natin. Negative 2 times A, negative 2A. Negative 2 times B, negative 2B. Negative 2 times negative 1, positive 2. Ayun, tinimes lang natin. And then, itong ilalim as is. 4A plus 2B equals 0. Now, pagka ganyan na, i-divide nyo, ipa-plus nyo. Ayun na. So, negative 2A plus 4A, positive 2A. Negative 2B plus 2B, ayun yung sinasabi ko, magiging 0. Okay? And then, equals 2 plus 0, 2. Gets? Ngayon, ayun yung point. Bakit ginawa nating negative? Kasi kung positive yan, magiging 4B. Hindi niya makaka-cancel. Okay? So, tingnan nyo lang yung mabuti. And then na. A na lang to. So, paano mangyayari? Divide both side. Which means, nakuha na natin ang value ni A, which is A equals 1. So, dalawa na. Yung C equals 3 and A equals 1. So, last na, which is B. So, paano natin mahanap si B? Simple lang. Balik kayo sa equation 1 and equation 2. So, hanap kayo dyan na equation na may letter B. So, kahit ano dyan sa dalawa. Okay? Pero yung mas madali na yung kunin nyo. Ano yung mas madali? Equation 1. Negative 1 is equal to A plus B. So, kunin nyo yan. Negative 1 is equal to A plus B. Now, since alam nyo na anong value ni A, anong value ni A? 1. So, buburin nyo na si A. Gagawin nyo ng 1. Okay, ayun na. Negative 1 equals 1 plus B. Paano mahanap si B? Tatranspose tong 1 dun sa kabila. Ano mangyayari pag transpose yun? Magiging negative 1. Okay? So, which means, B is equal to negative 1 minus 1. E di, ano ang sagot? B is equal to negative 2. Gets? So, nahanap na natin. 1 equals, A equals 1, B equals negative 2, C equals 3. So, dahil nahanap na natin yung tatlong point, babalik tayo sa taas. Sa original. Okay? Given the equation of a parabola, find
the equation of a parabola given 3 points, 0, 3, 1, 2, 2, 3, ano daw? So again, our A is equal to 1, C is equal to 3, and B is equal to negative 2. So dahil nahanap lang natin dyan sa mahabang proseso na yan, ipapalit lang natin yan dito. So y equals ax squared plus bx plus c, then ang final answer is y equals a, which is 1, hindi nasusulat, so x squared na lang, plus bx. So b is negative 2, so magiging negative 2x. And then plus c. So c is 3. And congrats, this is the final answer. So ganun lang kadali hanapin ang equation given 3 points. So nagsasubstitute ka lang ng x and y values para makuha mo yung mga equations, and then using the equations, i-combine mo to find A, B, and C. So ganun lang kasimple. Ngayon, madali pa to. Bakit? Kasi yung equation 1 na, itong una, nakuha agad si C. Nakuha agad yung value ng isang letter. So paano kapag hindi nyo agad nakuha yung value ng isang letter? Anong gagawin? So sa susunod na video, magpapakita ko ng given na hindi makukuha yung value agad. So ayun lang. Salamat.